mga kasakmal. Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga kasakmal. Bye-bye! What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo, tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Dito tayo sa Clark, mga gamba, kumuha sa Clark. Yan, dito si Clark, dito sa mga gamba, sa Marikina, kumuha siya ng gagamba. Ayan. Ano masabi mo, Clark? Salamat tayo. Shoutout mo, yung mga tropa mo. Salamat kay Sir Coco, Rasi Onyolan. Ayun, okay, thank you sa'yo, Clark. Ayun, mga gamba, welcome back to my channel. Yung gagawin nating laban ngayon, yung bababag muna natin, tapos yung talo, yung panalo, yun ang paglalabanin. Yan. Nakikita nyo mga gamba, paano yung mga babag-babag na yan. Hindi totoo yan. Subukan natin. Tapos yung panghuli, yun, yung magandang laban, ayun, titigil natin yun. So, makikita nyo kung paano yung mga babag-babag na yan. Para yun po, mga 5 gagamba itong ano ko ibababag ko So, shoutout muna kay Sian Gaming PH, kay Amazing Spider, kay Kasakmal, yan, shoutout sa'yo. Yung J-Load mga gamba na nakalalason. Ano yun siguro? Tsambaan lang yung paghalo, no? Hindi totoo yan. Barinig kita sa mukha May mga nagpapatisting sa akin dyan ng mga J-Load nila. Padala nyo na lang dito para i-promote natin kung magandang klase. Umbot sa langaw. Padala nyo ako rito, tapos titistingin ko, papakita ko, ibablog natin. Para kung maganda talaga, ma-tested and proven natin yan, ipopromote natin yan lagi. Hindi totoo yan. Yun. Gunggong! Barinig kita sa mukha So, ayan, panoorin natin yan mga gamba, yung babag na yan. Umbot sa langaw. Ayan mga kagamba, bababag natin to. Tapos pagkatapos natin ibabag, paglalabanin natin yung magaling. Yan, 10 yan, 10 piraso yan. Mamaya, picturean ko na lang ito mamaya pagkatapos ng babag. Yan, isang brown. Unahin natin itong brown. Matagalog lang ito mga gamba, pero tingnan sukat nito. Raman ito mga tiim, good. Ayan. Ayan. Tagalog lang yan, ha. Babag natin, ha. Ayan naman siya. Ayan. So, ayun yung isa, ito yung isa. Paglabanin natin, ha. Oh, ang bilis, ha. Yun na. Oh. Nanalo yung medyo dark. Hindi. Nalaglag yung medyo dark. Medyo transparent yung naip. Pinalaglag, oh. Ayan. So, nanalo itong itong light brown. So, mamaya pagka yung nanalo dun sa kabila naman paglabanin natin. Umbot sa langaw. Ito naman, maglalaban ngayon. Yan. Parang medyo dark din to. Brown siya na medyo dark ng konti. Ito namang isa, Pokemon. Ayan. Okay, tignan natin, ha. Kung sino magaling sa dalawa, mamaya kung sino manalo dito, ilalaban natin dun sa nanalo kanina. Hindi totoo yan. Tignan natin, ha. Ayan. Palitan silang laglag. Naiwan yung Pokemon. Magaling yung Pokemon. Ayan. So, natalo itong dark. Ha? Gawin natin, kukunin ko ngayon yung nanalo kanina. Ayan.
Ayan, lalaban natin ngayon sa Pokemon. Ayan na, oh. Yun na. Yun na. Yun. Magaling pa rin yung Pokemon, oh. Tingnan nyo. Magaling pa Pokemon, ha. Ayun. So, kunin ko naman ngayon yung tinalo nito kanina. Yung natalo. Medyo dark. Tignan natin, ha. Kung maglalaban pa yun. Tignan natin. Tignan natin kung magaling tong Pokemon na to. Ayan. Parang baluktot sa paa nito. Tingnan natin. Ayan, oh, sasapot siya sa stick, oh. Ang lupit. Oh. Dito na natalo yung Pokemon. Laglag. Oh. Balik ka ulit. Oh. Oh. Balik ka ulit. Malaban pa rin Pokemon. Oo. Oh. Kita yung mga kalaban niya, mga gamba. Talo isa, tinalo yung isa. Umbot sa langaw. Wala pang nasa saputan. Kasi kanina, isang harapan lang. Naku. Ayan, so talo na yung Pokemon dito. Kuha tayo ng yung itim naman. Kuha tayo ng itim. Kalaban itong brown. Wala. Kuha tayo ng itim. Ayan siya. Oh. Magutok. Ayan. Okay, sasalang na natin, ha. Ayan. Ang lupit. Sino kayo magaling dyan sa dalawa? Oh. Naiiwan yung ano. Nanalo. Mukhang matatalo yung nanalo, ha. Oh. Nanghina, oh. Nangatilong ko. Yan. Malakas to. At kaya lang, bandirado na rin, oh. O, isa pang pagharap. Kung sino malalaglag yan, talo. Aha, hindi pa nagano, ha. Isa pa. Kailangan magkaharap talaga na ano. Yan, marap na. Lumalaban pa rin yung ano, pare sila lumalaban, oh. Kaya lang ayun, natakpan ng sapo. Pinatawan niya yung sapot kasi. Nawakan niya pala sa paa. Hindi makaalis yung brown. Oh. Nawakan niya sa paa. Oh. Yeah. Ayan na. Pag natanggal ang paanong light brown, makakawala na yan.
Kala yung light brown talaga, ano, itong medyo transparent ng konti. Ayun. Hawakan yung paa niya eh. Hindi na sila gumalaw parehas. Oh. Yan. Oh, ayan na. Oh. Parang natanggalan pa. Ay, hindi niya natanggal. Oh, magarap kayo ulit. Ang galing, ganda ng laban. Magarap kayo ulit. Wala na, parehas na sila mabagal mga kabamba. Natin ulit. Ayun na, nadali niya sa likod, tuloy. Ayan, pero lumalaban talaga yung brown. Oh. Gusto niya humarap eh. Oh, nabitawan niya. Wala. Patay yung brown dito, patay. Yun, binalikan niya. Oo. Yun, kinagat niya ulit. Ayun na naman. Tapang nitong dark brown na to. Ayun. Patay yung yung brown. Ayan. Hindi totoo yan. Yung itong parang mais. Yung mais na mais yan. Talo. Patay na yan, mga gamba. Kailang beses niyang kinagat. Bola lang yan. Yan. So, yun. Mga gamba Sana nagustuhan niyo yung laban ngayon. Galing. Nakailang laban tayo. Alright. Maraming salamat Magandang umaga sa inyong lahat mga Ka-Spider. So yan, ako po si Ka-Spider. Tawag dito. Suportahan po natin si Tatay Mendo. Like and share at saka subscribe po kayo sa kanya para ma-update kayo sa mga susunod diyang video at magkakasama-sama kami ngayong araw na to. Thank you. Yo, what's up mga ka-exotic? So, yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Andito yung yung channel natin, Exotic Weber. Yun, maraming salamat, Tatay Mendo. Maraming salamat po. Ayun good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At si Kamendo kasama ko ngayon At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!